Ang kapal ng clouds. Oh my God. Talagang ulan nga yata ngayong midnight para hindi makapagpaputok. Pero hindi oh. Ngayon na yan babagsak. Ang kapal, ang lakas. Ang lakas ng ulan na yan. Ha? Ayan guys. Advance Merry Christmas. Ay, advance Merry Christmas. Advance Happy New Year. Hindi, sinadya ko yun para tumawa kayo. Tumawa ba? Tumawa ba kayo? Ayan oh, ang dilim mo. Oh my God, pero ang liwanag pa, liwalas pa. Pero yung sky ay madilim na at ang kapal ng clouds. Look at that. Oh, di ba? Ayan guys, handa na natin yung ating pagsasalu-saluhan mamayang medianoche, 12 o'clock midnight na kainan, salo-salo with the family. Ngayon ay punta tayo at tingnan natin kung anong mangyayari ngayon today. Today is December 31 na, alas. My God, sigurado ito, maraming tao. Mas lalo ngayong maraming tao, sigurado ko. My God, ang kapal talaga. Kahit may data ka, kung ganito ang clouds, mawala ang signal. Grabe. New Year na New Year, paano tayo makakontak sa mga ano natin kung ganito? Mag-greet sana tayo. Yung Facebook di ko ma-open, tsaka YouTube. Mamaya na lang sa bahay. Hirap eh. Tawagan ko sana sila Larry eh. Time check, 1:04. Umuulan na. Yan, umuulan na siya. Oh my gosh. Ulan na siya. Ano ba yan? Hindi ko nakunan yung mga pila doon sa kuhanan ng mga in-order nilang cake. Dami nang nagpila-pila na naman ha. At ang ulan ay lumakas na. Sabi ko na nga ba eh. Told you. My God. Diyos ko, punong-puno ng tao ang yung entrance ng mall. Ay! Oh! Duman tayo sa daming tao oh. Oh. My God. Naku, pila-pila ito sa cashier ngayon. Wala, balik tayo, balik. Ang lalim na ng tubig dyan oh. Wala, baka bumaha. Wala, balik tayo guys kasi doon tayo sa kabilang mall. Diyan, wala tayong pag-asa. Ang daming sasakyan, grabe. Ayan oh, ang ulan. My God. Ayan, punta tayo sa BQ. Hindi tayo makapark doon eh. Gagawan ng parkingan eh, nakakatakot. Ulan. Tingnan mo naman yan, ang lakas ng ulan oh. Tingnan mo naman yung tubig sa kalsada oh. Alo, naging swimming pool na. Alo. Walang dito, walang drain. Oh my God, nagbaha na. Ay, salamat, nakapark kami ng maayos. Andito na tayo guys, dito na tayo sa BQ, lumipat. Nakapark kaming maayos, tapos wala nang ulan. Sana tuloy-tuloy. Kumain pag New Year, guys. Mahirap daw kumain pag New Year, maganda. Pagkain na Oh my God. Ang mga tao sa pagkain, no? Grabe. Grabe. Dami mamili ng mga tao, yayaman ng mga tao ngayon talaga. Oh, di ba? May baby pa. Oy, may baby pa. Naku, busy. Pati pharmacy, malahat. Puno ng tao. Halika na. Walang giniling. Pero hindi tayo mawala ng pag-asa. Kuha tayo niyan, tadtarin natin para may giniling tayo para sa lasagna. Dahil most requested for New Year is lasagna, that's why we have to cook the lasagna. At ayan, busy lahat. Nabilaukan ako sa price. Oh my God! Nakakaiyak ang presyo ng ating red onions. Wow! Grabe ha? Pero di bale, makakaraos din tayo yan. Matatapos din ang New Year ng okay. Bili lang ako ng isa nito. Isa nito, and then isa nito. Kasi magluluto ako ng colorful bilo-bilo.
Pero hindi ngayon, maybe tomorrow. Ala. Mahal na nga eh, hindi pa makapili ng maigi. Huwag na lang yan. Mga pinamili natin, merong salad yan at saka Jack Daniels. Then, bumili ako nitong spring roll wrapper kasi gagawa ako nung calzone. Try kong gumawa ng calzone guys out of this. I will show you. Siguro sa live, ipapakita ko yan. How di Carabao. Kasi nga, syempre, hindi tayo marunong nung Napolitan wrapper. At ito din, ayan, bumili rin ako nito. Gawa tayo ng gyoza out of this. Gyoza with using the Molo wonton wrapper, guys. And then, you know, yung sinabi ko, yung rolling pin natin is butas-butas na. Kaya yung pizza natin ginawa sa ay pumangit. Kaya, bumili ako nito kahit yung maliit. Then of course, most requested na lutuin ko ngayon is the lasagna, no? 2 box lang yan. And then the black olives. Bumili ako para sa pizza capricciosa kasi the last time wala tayong black olives. Then yun nga, bumili tayo nito. Ayan, walang ground beef kasi out of stock kaya tayo ang mag-mince. We will do the mincing of this beef, okay? And then, bumili rin ako ng mga gamit natin kasi sira-sira na yung mga gamit natin sa kitchen. Ito, kailangan ko rin ito. Bumili na ako nito kasi yung pagluto natin ng chicharon, ang dahil nagreklamo, pangit daw mga gamit ko. Okay lang, lalong dumami ang view. Sige, pintas pa more, lalo na pang lumalakas yung channel. And then ito, apron, of course. I have the apron. Dito ako bumili ng apron guys sa video kasi maganda. Okay, and then yung kitchen towel natin naubos na rin. Ayan, bumili akong jumbo. Sila lang may jumbo guys. Oh. Jumbo, ang laki. Grabe. Ayan. Ayan, para hindi na ako mag-haul kasi requested haul, wag na. Then, syempre, toilet papers, apple. Yung apple natin na binili para sa fruit tray ay inubos ni Marco. Kaya, tapos yung tomato sauce that I will be using today is the Capri. Okay? Yan. Capri ang gamitin natin. 2 lang naman yan kasi marami pa tayong maliliit doon. Kaya lang mas gusto ko ito. Kasi ang sarap nito. Sarap niyan. Natural lang dating. Okay? So, ayan guys. Kita-kits tayo mamaya. Pasensya na kayo guys. Hindi ako naka-live today kasi busy. And then one thing more is that gahol na sa oras. Okay? So, see you later, guys. Nakasayo pa ako! Ah! Oh my God! Palipat-lipat kami ngayon. Kasi ayaw kaming papasukin ng gwardiya ng Altashita. Doon sana kami dadaan. Kaya mo na, naligo na yung pa ako. Oh. Ang babait nila, oh. Unsay nga ni mo, Doy? Oh, ikaw, Doy. Alvin? Aldwin. Oh, Aldwin. Ha? Oo. Mamangod mo kailan, no? Uban ninyong mga kauban, kailan, ha? Kanunay ko nag-vlog, diha? Ay, salamat. Tapos ang pamili sa supermarket. Ngayon, daanan na natin yung ating lechon. Lechon na maliit, bulinggit. And then, uwi na tayo. Hindi pa kami kumakain. At alam nyo ang oras? 2:49. Walang kainan. Walang lunch. Mamaya babawi yan. Oh, grabe. Ayan, liko na tayo for the lechon. Ay, nako, marami pa rin clouds na makapal. Oh my gulay, makapal pa rin, oh. Sana nga hanggang midnight na ito para tahimik ang New Year natin. Walang paputok at walang magwawala ng mga lasing. Kasi dyan nagkakaroon ng problema. Sana nga ito na nga yung sagot ng aking prayers na sana sa New Year ay sasalubungin natin ang ating 2023 ng matahimik at walang paputok. So yun, ayan na. Natupad. Okay? Thank you Lord God. Liko na tayo doon sa kukunin natin na lechon na maliit. Baka ka nag-isang wala. Ayan, let's go. Ay, salamat. Umabot na kami dito. Ay, wala. Walang buko. Bibili kaming buko.
Nadaanan na namin yung lechon. Nandyan na. Ito oh. Ayan na yung lechon. Wala. Ano nangyari? Wala raw. Ay nako, naubos na. Ibale na. Grabe guys. Ang daming namili ng buko. Ubos. Oh my gulay. So, kaya mo na. Ibahin na natin ang ating dessert. Mamaya ay gagawa natin ng paraan. Okay? Don't worry. Okay, samgyupsal. Yes. Ayan ang pinaka-paborito kong parte guys. Yan. Oh, nagagalit pati yung papi. Kasi kumakain kami ng lechon. Kain tayo guys. Yummy. Mamaya New Year's Eve na. Pero pasakalya lang to. Mamaya yung totohanan. Nyam nyam nyam. Tapos ito, you look. So crispy. Ayaw kong kumain ito, pinapagalit ako. Ups! Nauna ka na, ha? No. Hirap nito ngayon eh. Kasi, nag-start na kami sa aming mga gawain. 6:15 in the evening. At naghahanda na ako ng para sa pansit, yung shrimps natin. Nagbalat na ako ng garlic, ng ginger. Tapos may ginisa na. May gigisa na na baboy. Tapos yung bell peppers natin, yung carrots, ito na. Ayan. Tapos dito naman sa banda rito, tingnan nyo naman siya. Look at that. Oh. Kasi, walang available na ground beef. Kaya yan. Yan. Ang ingay mo naman. Oh my God. Ang ingay. Ano? Ito na yung iluluto ko mamaya guys. Yan ang mga iluluto natin. At nakahanda na rin yung mga himagas natin, mga fruits. Ayan. At siya ay, tingnan nyo naman siya. Umati ka. Hi guys. Basta kayo dyan. Ito para sa lasagna. Ayan, tumatalon na sila. Ito ang handa namin sa Pasko guys, oh. Ito, niluluto na ng ano ko. Yan, oh. Aglight ba dito eh? Ano? Aglight lagi oh. Oh? Oh my God, sunog yan ah. Sunog na yata ito. Bakit maraming usok? Ha? Wala rin. Wow! Ganda! Wow! Ganda. Oh my God. What is happening? Oh my God.